Hello, good morning po. Mega love shout out, Loris Garden Channel, Sis Destiny Floor. Salamat sis. Update lang po ako kasi napaka ano na ng aking watch hour. Bagsak na bagsak na. My gosh. Goodbye waiting na. Salamat sa paharang sis Des. Sir Katurman TV. Salamat po sa hina. Panay ang ikot. Kalorki. Hindi ko mabigyan ng jacket si Sir Katurman TV. Ayan. Parang meron na. Maraming salamat po. Kalorki talagang aking signal dito sa bulubundukin ng Pilar Sorsogon. Kalorki, nabibilad na aking cellphone. Nabibilad na aking cellphone. Salamat po. Pag-goodbye waiting na siguro si Tres Marie. Salamat po. Pag-goodbye waiting na siguro si Tres Marias kasi napakahina ng wala na akong upload. At saka bagsak na yung analytics ng aking YT. Ay nako. Ang hirap kasi nagsignal namin dito sa bukid. May wifi naman sana kaso hindi makasagap ng matinong signal. Kaya nasasayang yung aking load every month. 600. Naku po, Diyos ko. Ubus na yung aking budget. Pang load-load lang. Tapos hindi pa makasahod sa YT. Hay, nako, Lord.
Salamat po sa 4 na tusok at sa isang taong naandyan na nakatambay. Maraming salamat po. Sis Jer, thank you so much sa patamsak. Oo, tamsak sa puno. Ano ba, malabo ba yung camera ko? Sis Jer, fire tree yan. Kaso lang, nung ano ba, yung mahangin, nalaglag yung mga bulaklak. Sir Rampage Channel, salamat ko, Sir Dodong. Salamat po sa thank you. Tamsakan nyo ako, Sir Rampage. Tamsakan mo daw yung puno. Kasing labo ng pag-ibig mo. Ay, goy, tabag. Oo nga eh. Ang tagal na sa mundong ibabaw. Aalis na ako. Andito pala si Simon niya. Diyos ko, Lord. Silent viewer mo ako, Sir Rampage, ha? Doon sa mga vlog mo sa mga ano ba yon? Ayta ba yon? Basta minsan hindi ako nakakapag-comment. Silent viewers lang ko doon. Thank you. Kahit paikot-ikot yung aking signal, nagtatsaga lang ako kasi sayang naman. Pasunog na yung bahay ko. Oh my gosh. Budol yan si Tres, huwag ka umasa sa pagtamsak sa'yo. Budol yan, Tres, huwag ka umasa sa pagtamsak sa'yo. Oo nga eh, hindi dumagdag yung tamsak. Budol pala. Budol pala si Sir Rampage. Buti pa si Sir Rampage. Ayos na ayos yung ano, yung bahay. Mansyon na mansyon yung bahay. Hoy, Monya, nagtamsak na ako pag sinabi mo. Paharang Mamshi JD. Mega love shout out. Thank you so much po. Parang hindi tumamsak si Mamshi JD. Parang hindi siya tumamsak. Ayun, pumasok na. 5 na. 5 tamsak na. Kakapasok lang ng tamsak mo sa Rampage. Kapapasok lang ng tamsak mo. Sir Rampage Channel. Nagtamsak na. Yun nga eh. Kapapasok lang. Nakita ko na. Hindi ako marunong gumamit ng StreamYard. Sis Jer. Paano ba yung paggamit noon? Tapos mahina yung signal ko dito. Laging laglag. Kita mo na, kung di ko pa sinabihan, di yan tatamsak. Mas mansyon yung bahay ni Munya, hindi lang mamuni. Yari tayo dyan. Madaming bahay yan si Sis Jer eh. Kahit sino yung maraming pangalan. Tawang-tawa si Sir Rampage. Buti naman, nakisama yung aking signal ngayon. Ayan o, hindi umiikot. Nung nakaraang pag-live ko, 15 minutes lang ata yun or 10. Hindi na talaga na ano. At least, nagtamsak na mo niya. Oo nga. Simple lang, magamit rest. Akyat ka sa puno at doon mag-sit up. Ay, nako, Diyos ko. Alam mo ba yung naakyatan kong puno? Yan. Ito, na fire tree. At saka dito sa kabila na puno ng pili. Ayan o, yung puno ng pili o. Ayan, dyan ako naakyat. Yan yon, Sis Jer. Dyan ako naakyat sa puno ng pili. Alam mo kung saan nakalagay yung stand ng aking cellphone? Sa bubong ng tricycle. Kasi pag dito sa baba, walang signal talaga. My gosh! Hindi ba nalalagyan ng antenna yung wifi? Para makasagap ng signal. Ano yon? Mas lalo pa sa'yo munyo ka. Na-strike? Talaga ba? Na-strike si Sir Rampage?
Maraming bahay yan pero wala ng bahay uuwian sa Pinas. Bakit? Ano nangyari sa bahay sa Pinas? Meron nang nakatirang iba. Yari tayo dyan. Uuwi na yan si Sis Jer. Uuwi na yan sa Rampage. Hayan, di ba? Umikot na ng umikot. Gumamit ka stress ng Nokia 5110. Sure ako titib mo noon. Talaga ba? Ano yan? Chibas? Chibas? Chibas ayan. Akala ko tibak. Mamaya ulit munya ka. Munyo ka. Kuha ka kawayan, lagay mo sa dulo phone mo. Oo nga eh. Paano yun? Talaga ba, Sir Rampage? Totoo ba yun? Tapos paano ko ilalagay yung cellphone ko? Paano ko itatali? Di tayo bate. Eh, kailan ba tayo naging bato? Bate. Oo nga eh. Nabibilad yung cellphone ko. Baka sumabog to. My gosh! Nabibilad yung cellphone ko. Yan, lagay muna natin dito sa baba. Ayan na, nasa baba na tayo. Try natin kung may signal. Sige, try ko nga sa Rampage. Isa-try ko yan sa Rampage. Minsan, kukuha ko ng kawayan, ano. Tapos, sasabit ko dyan sa dulo ng kahoy. Kalorky naman. Umalis na si Munya, nag-iyak na yon. Pumunta yun sa kapitbahay. Maniningil na yun ang kanyang pautang sa Rampage. Ayan pa pala eh, akala ko malis na. Sakit pa, lalamunan ko. Walang tigil kami kahapon magwalwal. Nag-live ka ba kahapon? Hindi ko napansin kasi wala kaming kuryente kahapon eh. Kagabi lang dumating yung kuryente ba? Nagwalwal ka ulit maghapon. Kailan ba ako munyo umiyak? Maano yan sa Rampage? Ano ba? Malakas, matibay. Hindi mo yan basta-basta mapapaiyak. Tinahi nyo na ba mga bunganga nyo? Nagbigay ako pambili karayom ka. Sasaway to si Sir Rampage. At umiikot na naman ang aking signal. Pitong tusok dyan. Buti na lang nababasa ko. Isa lang kong cellphone. Parang asim hihi. Parang ang asim Hello po Madam Cascade. Salamat po. Salamat po Madam sa pag-visit.
Good morning po, Madam Cascade. Nag-aaway itong dalawa na to. Si Sis, si Siram Page at saka Sis Jer. Salamat po, Madam Cascade. Sis Jer, andyan na ba sa ano si Singapore si Sis Chu Pao? Dumating na ba dyan? Parang umalis na yun eh. Parang nag-flight na yun. Kahapon ata. Musit ka talaga, munyo ka. Mas malaki yang sa'yo. Kakamarites. Pasaway. Oh. Sana all nakapag-abroad. Kung sa iba, ang bait na yun. Opo, Madam Cascade. Basta kailangan mo niya, pag nag-live kayo, may mga tahi na bunganga nyo. Paano pa yun makapagwalwal? Makapagyaw-yaw sa Rampage kung may mga tahi na yung bunganga nila. Mabait naman talaga ako, munya ka. Wala, sige. Mag-away kayo dyan. Mag-away kayo dyan, tapos ako yung ma-restrict. Ano? Uy, sa Rampage! May ano ako, may isa na akong pula. Restricted na ako ng isa. Oh my gosh! Kasi yung BGM ko, nung naghugas kami ng kamuti ata yun, palibasa mahina yung signal ko dito. Hindi ko nabasa yung email ni Lolo na may babala na kailangan nga ipalitan ko yung BGM ko. Hindi ko napansin. Yun pala, pinadalhan ako. Restricted na. My God, may isa na akong pula. Dalawa na lang. Pag nagkamali pa ako, goodbye whitey na talaga. Grabe. Iwan ko po, Madam. Kalorking nga eh. Yung sa BGM ko. Parang nag-PM ako sa iyo, Madam. Nung parang hindi mo naman nabuksan yung pangalan ko doon, Michay Michi. Yung pangalan ko sa FB. FB page ko, Tres Marias pa rin naman. Tres Marias Farm. Masaya nga kayo, sakit naman kayo sa ulo. Hihihihi. Oy, magaling yan Sir Rampage kumanta si Sis Jer. Ano ka ba? Ikaw nga, pangit na mukha mo, pangit pa busis. Grabe. Hoy, ikaw lang pangit mo niya ka, wag ka mandamay. Mas pangit ka. Ayan. Nagkakabangayan na tong dalawa na to. Opo, Madam Cascade, yung pangalan ko po doon, Michay Michi. Michay Michi, yung pangalan ko doon sa aking ano. Nag-ano ko doon sa iyo, Madam, kaso lang hindi na ako nakaka-open ng GC natin. Ma'am Loris Garden Channel, maraming salamat po. Wala kasi akong isang gamit na cellphone, kaya hindi ko mapuntahan. Ano ko na lang po mamaya. Screenshot ko na lang, tapos mamaya balikan ko po kayo.
Yan si Ma'am Shi JD, ano ko yan, ka-Tres Marias ko yan na bunso. Di ba tatlo kami sa Tres Marias, siya yung bunso doon. Sana all my GC. Ikaw din naman ang dami mong GC sa Rampage. Tingnan mo ilong mo munya. Munya ka kasi 4 na barko. Grabe. Grabe to. Sana all my GC. Kahit malaki, cute naman. Di gaya mo, pangit na. Payatot pa. Yan, personalan na to ah. Ha, personalan na yan. Pag umulan, munya ka. Pag umulan munya, huwag ka matingala. Magtingala. Sigurado, mapupuno agad ng tubig yung ilong mo. Busit. Hindi ikaw lumalabas. Hindi, madam, nahiya ako magpakita pag nagla-live. Punta ka na lang sa akin. Sigman. Sigman. Malakas signal. Gloria. Okay po, madam. Gloria Sigman. Opo. Sige po, madam. I-research ko na lang po yung ano mo, FB. Gloria Sigman. Opo, madam. Sa Messenger ata yon. Kinuha ko doon sa GC natin. Yung ano mo doon. Doon ko sinend yung message ko dati. Yung sabi mo dati, i-message mo ako para makontak mo ako kapag umuwi ka sa October. Magkita tayo. Magkita tayo. Sino ba yung unang nang away? Ang alam ko, Sir Rampage, ikaw yung unang nang away kay Sis Jer. Si Sis Jer ba yung unang nang away sa'yo? Parang ikaw eh. Hoy, monyo ka. Di bali ng malaki butas ng ilong ko. Cute naman. Kisa pang pangit na. Payatot pa. Oh my gosh. Joke lang yan ha. Mga joke lang yan. Masanay na kayo dyan kay Sir Rampage at saka Sis K in third vlog. Lagi yan asot pusa pag nagkikita. Hindi pa nga yan nagkikita sa personal ah. Lalo na siguro sa pag sa personal. Mamaya, Madam Cascade, try ko po ulit ikaw i-message. Salamat po, Ma'am Lori. Puntahan ko si Ma'am Lori. Ayan, nanahimik na yung dalawa. Nagkapikunan na siguro. Pero hindi naman yun mapipikon si Sir Rampage. Mabait yun eh. Na pinanood ko sa Rampage yung ano mo, yung ano ba yung tawag doon? Mga ita ba sila? Aita? Yung binaril yung anak, yung nag hunting lang ng ibon para pang ulam nila. Tapos hindi na nakabalik yung anak. Kawawa naman yun no. Naawa din ako doon. Kung meron sana akong, kung may sahod na sana ako sa YT. Parang ang sarap talaga tumulong sa mga ganun na mga tao talagang kapuspalad, no? Kakawawa naman sila. Naawa ako dun sa matanda na nakikitang mayroong mga tao dun kay namimigay si Sir Rampage kasi ng mga damit. Tapos yung nanay dun hindi lumalapit. Yun pala may dinaramdam. Kasi mag-isa na lang siya. Kasi yung anak na inaasahan niya binaril na walang kalaban-laban. Parang ibon lang din na tinirador. Kawawa naman. Pasaway na to. Ayan, hindi ko na tuloy mabasa. Wait lang.
Inaaway ako ni mo niya. Hmm? Pag nagkita yan personal, ay mag-aaway talaga yan. Magyayakapan siguro yan, madam, pag nagkita sa personal. Hindi ko na tuloy mabasa. Teka lang. May password. Dinikita na ni Ma'am si GD si Ma'am Loris channel. Ma'am Loris Garden channel. Nakadikit na po sa iyo si Ma'am si GD. Teka lang, mag-backread muna ako. Parang nawala ako eh. Ala ka dyan. Oo. You're welcome sa Rampage. Madapa ka sana, payatot ka. My gosh! Mega love shout out. Sis Mary, Malag. Salamat sis. Hindi ako magpakita dyan, Madam Cascade. Baka gahasain niya ako. Isos, grabe siya. Iiyak na, wawa naman. Agoy, ang taas ng ambisyon mo, musit ka. Sabi ni sis, Mrs. Kainter. Bakit naman di mo mabasa? Ewan ko po dito, madam. Mamaya, madam, i-ano na lang kita. I-message. Isa lang kasi gamit kong cellphone. Yung isa kasi andon. Nasa P2P pa nagre-replay. Thank you, Maria. Sinsya na hindi ako madalas makatambay sa iyo. Lagi kasi naka-live si Munya. Ayan, ikaw na naman sis Jir yung sinisisi. Hindi daw siya madalas makapunta sa akin. Kasi lagi ka daw nagla-live. Grabe siya. Kasuhan talaga kita mo niya kapag pinagsamantalahan mo ako. Di ba meron akong nakita doon na ano yon, Rafi Tukso. Sino yon? Yung lagi nakatambay kay Sis Kainter. Rafi Tukso. In action daw. Grabe. Hoy, musit ka. Ako pa, sisisihin mo, budol ka lang talaga. Totoo naman, munya ka. Imbis maka, ano to? Imbis maka gala ako sa iba, hindi na dahil puro ka live. Grabe tong dalawa na to. Kasaway talaga to. Pero mag best friend po yan, Madam Cascade. Mag best friend po silang dalawa. Nagpapalitan nga yan ng channel. Minsan, akala ko naka-live si Rampage, pero yung tao, yung nagyayaw-yaw doon, si Sis Kainter. Tapos naman, si Sir Rampage, nagla-live. Yun pala, sino yun? Si Sis Kainter nagla-live, pero yung tao palang andon, nagyayaw-yaw, si Sir Rampage. Ganon sila, madam. Ganon lang talaga sila. Sobrang sweet. Sweet, sobrang pait. Hindi pala sweet. Sobrang pait. Pero mag best friend. Sis Lani, Dailani, salamat sis. Thank you. Hindi ako nakapunta sa ano mo kagabi, premiere kasi ikot yung signal ko. Nagkaroon ng signal kaninang madaling araw. Salamat. Hindi kami mag best friend. Mortal kaming magkaaway. Ngayon ba? Mortal na bang magkaaway? Dati kasi yun yung nakikita ko nagpapalitan kayo ng bahay. Thank you, Maria. Sinsya na, ano yun. Hindi kami mag-best friend. Di na kita papaakyatin. Sisipain mo na siya. Hindi wag, tingnan ko lang. Pag umakyat ako sa iba, sigurado silos ka. Salamat sis Lani. Tambay lang. Busy pa ang person. Sinanla ko lang channel ko sa kanya. Dati tres, binawi ko na. Sinanla pala. Ganun ba yun? Nasasangla pala yung bahay, no? Sana all. Oo nga pala. Nasasanla nga pala. Pinarintahan mo.
Salamat po sa mga naandyan. Nasangla lang pala yung bahay. Salamat po Madam Cascade. Wala ka pong di ka po nag-live ngayong umaga. Miga love, shoutout po sa 5 taong na andyan at sa 8 tusok. O di ba? Hindi masama yung pag-live ko ngayon. At least may tao. Mukha mo na ya pangit yan. Pagsisilusan ko, magbigti na lang ako. Grabe to. Ayan, umiingay na naman yung manok. Talaga lang mo niya, tingnan ko lang. Ang ingay ng manok. Oo nga naghahanap ng maiitlogan. Andiyan sa gitna ng restaurant page, sa gitna ng puno. Tinulahin na yan. Ikaw ang nagsiselos, hanap ako ibang tropa. Hi! Sana all, maraming tropa. Ikaw daw Sir Rampage yung magsiselos kasi maghahanap na siya ng ibang tropa. Salamat po Madam. Kaya di ko alam saan kita hahagilan.